dahil ating pinagpalang mga ngaral, narito po ating beloved elder, Brother G.R. Sirapika. Palakpakan natin ng malakas sa ating malaman. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Tayo po may manalangin. Hallelujah. Ako po dakila pagpala namin ang mga Diyos at mga pangyarihan sa langit. Sa pangalan mo ang pinakamamalang po Jesus. Hallelujah. Sa unang pagluhod, pananalangin namin ginagala mala Pastor Will Rosada Almeida. Minsanan pa, malapay noon. Hallelujah. Lubos ang aming pagpapaabot sa iyo. Malapay noon. Hallelujah. Ng pasasalamat. Malapay noon sa araw na ito. Malapay noon. Hallelujah. Kami muli pinagkatipon-tipon mo. Malapay noon. Hallelujah. Upang kay aming malaya, masamba sa buong Espiritu at katotohanan. Malapay noon. Mula po sa iyong paglagis. Malapay noon sa bawat yugto. Malapay noon na tunay mo po itong pinagpala. Malapay noon na dinal po malapay ng mga awit. Malapay noon naging daluyan ng napakatamis sa banal na presensya. Malapay noon. Hallelujah. Maging din po malapay noon. Hallelujah. Hindi naging magod. Malapay noon sa pagkakaloob, pagbibigay. Malapay noon. Hallelujah. Sa iyong sa katapatan, malapay noon. Maraming salamat. Malapay noon. Hallelujah. Narito po kami. Malapay noon. Di man karapat. Dapat malapay noon. Kaming lahat malapay na narito. Dumudulog sa Robia sa kalangitan. Malapay noon. Nagpapakumbaba. Malapay noon. Humihingi ng tawad. Malapay noon. Sa mga kami supungan. Malapay noon sa pagkasala ng aming mga kamay. Ng aming mga mata. Malapay noon. Hallelujah. Nasabit na salita. Malapay noon karamihan ng aming puso't isipan na hindi naging kalugod-lugod sa banal na harapan. Patawari ka. Baghan mo po kami. Malapay noon. Linisin mo po kami. Malapay noon sa mga oras na ito na yung banal na dugo na umagos ng krus ng Kalbaryo. Malapay noon. Hallelujah. Saganang akin. Malapay noon. Wala po akong magagawa. Malapay noon. Sa'yo lamang ko mga sa tabaga kapangyarihan. Malapay noon. Halikaw nawang maglagay ng mga kataga sa aking mga labi. Malapay ang ko sa pangailangan ng hallelujah sa bawat spiritual, sa bawat isa sa amin. Malapay noon. Hallelujah. Buksan ng pangunawa. Malapay noon. Hallelujah ng mga narito. Malapay noon. Hallelujah sa unang pagluhod. Pananalangin namin ginagala mga Pastor Rosada Almeida. Malapay noon. Hallelujah. Aming sinasaway lahat mga demonyo balagi ko na dang sa aming kalangitan. Kasaut. In Jesus' name, amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal muli, mga minamahal ko muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Doble paggalag, pagrespeto po, mga minamahal. Hallelujah sa ating ginagalang mga pastor, Will Rosada Almeida, ganun po sa mga turo at aral, mga minamahal na inuman po ng ating assistant, Pastor Lina C. Almeida at kanila pong mga beloved children. At sa inyo pong lahat, mga minamahal, hallelujah, baguhan mo ano datiyan sa kabagong mga awit, manunugtog, mga minamahal, hallelujah sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah hindi po sa ating mga live podcast viewers, mga minamahal sa ating mga, hallelujah, mga elder, mga minamahal, hallelujah hindi po, mga minamahal, hallelujah sa nangasiwa, mga minamahal sa lugar na ito, mga minamahal sa Carlos City, out Pangasinan, mga minamahal, hallelujah sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubiner, mga minamahal, magiging po sa kanilang beloved daughter, Ate Baisner, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mapagpalang Diyos, mga minamahal. Isang buhay na palakpak, mga minamahal, hallelujah, pagsalubong, mga minamahal, sa kanyang banal na salita, mga minamahal. Hallelujah, puri ng ating dakilang Diyos dahil hallelujah, napakabilis ng ating oras. Mga minamahal, ang ating pong topic, mga minamahal, hallelujah, sa araw na ito, mga minamahal, pinili, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, hallelujah, ang ating topic, mga minamahal, o tema, mga minamahal, pinili, mga minamahal, hallelujah, dahil mga minamahal, sa mundong ito, mga minamahal, mula, mga minamahal, hallelujah, mong pasimula, mga minamahal, hallelujah, mula, mga minamahal, sa panahon, mga minamahal, ng ating ginagalawan, mga minamahal, sa panahong ito, mga minamahal, 2,000 taon na, mga minamahal, ang lumipas, mga minamahal, marami ang nagsasabing sila ang pinili ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, lahat ng hango sa Biblia, mga minamahal, tayo, mga minamahal, hallelujah, sa pangunguna ng ating ginagalang mga Pastor Will Rosada Almeida, mga minamahal, na pinili, mga minamahal, hallelujah, upang makaalam, mga minamahal, ng buong katotohanan, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, sa pangaral, mga minamahal, ng ating ginagalang mga Pastor, mga sa ating beloved Mama Dear, mga minamahal, hallelujah, kaagapay, mga minamahal, mga beloved children, mga manggagawa, mga minamahal, mapapakinggan po natin ngayon kung gaano tayo kahalaga, mga minamahal, bilang pinili ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ating kapanahunan, mga minamahal. Hallelujah, dahil mga minamahal, hallelujah, hallelujah, sapagkat ang anak ng tao, mga minamahal, nung nagkatawang tao, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, narito, mga minamahal, upang hanapin at iligtas ang nawala, mga minamahal. Yan po nakasulat sa Lucas 19:10, mga minamahal. Sapagkat ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas, mga minamahal, ang nawala.
Bakit, mga minamahal? Dahil mula nung minamahal, halos sa panahon ng mga propeta, mga minamahal, pinili ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Halos nandyan, mga minamahal, nangaral, mga minamahal. Kung gaano katotoo, mga minamahal, kung gaano mo minamahal kapangyarihan ang Diyos na buhay, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, sadyang mga minamahal, mapaglinlang ang kaaway. Mga minamahal, 2,000 taon na, mga minamahal, ang nakalipas, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, dumaan ang maraming taon, mga minamahal, hanggang nawala, mga minamahal, sa kanilang puso't isipan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang ating dakilang hanggang pinili, mga minamahal, hanggang nakita, mga minamahal, hallelujah, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang puso ng ating ginagalang Malapastor Will Estrada Almeida upang ipangaral, mga minamahal, hallelujah, ang tunay, mga minamahal, na kapangyarihan, mga minamahal, upang ipangaral, mga minamahal, hallelujah, na sa pangalan ng ating pinakamamahal na po Jesus, mga minamahal, nagkatawang tao, mga minamahal, hallelujah, may buhay na walang hanggan, nakakamtin ng mga pinili. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil marami, mga minamahal, ang sabi nila, mga minamahal, ako'y hinirang ng Diyos, mga minamahal. Ako'y hinirang ng Diyos, mga minamahal, sabi ng mga maraming tao. Ako'y pinili ng Diyos, mga minamahal. Subalit hindi natin makikita sa kanila ang gawa, mga minamahal, o ang kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Hallelujah. Ang tunay na pinili ng ating dakilang Diyos, Diyos mismo ang pumili, mga minamahal. Hallelujah. Kapag ang Diyos ang pumili, mga minamahal, makikita yan sa isang katauhan ng isang tao, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Makikita yan, mga minamahal, sa pamumuhay, mga minamahal, ng isang tao. Dahil, mga minamahal, hallelujah, nung nagkatawang tao ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sabi, mga minamahal, hindi nyo ako hinirang. Sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na marami ang nananalangin, mga minamahal, hallelujah, na ang mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, ay babalik, mga minamahal, subalit nagkatawang tao ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang iligtas at hanapin ang mga nawala, mga minamahal, mula sa paglilingkod, mga minamahal, mula sa mga propeta, hallelujah, ng mga sinauna, mga minamahal, hallelujah, na nakalimot na, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, tayo, mga minamahal, yung lahi, mga minamahal, hallelujah, ng mga Kristiyano, mga minamahal, na nasa una na, mga minamahal, nasa una sa piling na, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, buksan po na natin, mga minamahal, hallelujah, ang pambuo na ating talata, mga minamahal, ang Ebanghelyo ay kay San Juan, ang kabanata po ay 15, at ang talata po ay 16. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng 1, Kapitulo 15, ang talata po ay 16. Ganun po sabi, ako'y hindi nyo hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko, at aking kayong inihalal upang kayo magsiyaon at magsipagbunga, at upang manatili ang inyong bunga, upang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay maibibigay niya sa inyo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Sa huli, mga minamahal, hallelujah, anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay maibigay niya sa inyo. Lahat ng pinagaling ng mahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord. Lahat ng pinagpala ng mahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord. Dito lamang yan sa Jesus Miracle Crusade International Ministries, mga minamahal. Hallelujah, dahil may totoong propeta, mga minamahal, hallelujah, na nanalangin araw at gabi, nakaluhod, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mga minamahal, hallelujah, ako hindi nyo hinirang, ngunit kayo hinirang ko, at aking kayong inihalal, mga minamahal, upang kayo'y magsiyaon at magsipagbunga, mga minamahal, upang kayo'y ihalal, mga minamahal, at magsipagbunga. Hallelujah, magbigay din pala, mga minamahal, ang ating tungkulin bilang tinawag, pinili, hinirang ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa mundong ito. Mga minamahal, inihalal tayo, mga minamahal. Hallelujah, katulad ng ating ginagalang mga Pastor Estrada Almeida, hallelujah, inihalal siya, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, inihalal, mga minamahal, ang ating ginagalang mga Pastor Estrada Almeida, mga minamahal, sa mundong ito, mga minamahal, upang makapagbunga, mga minamahal. Nasaan, mga minamahal, ang bunga, mga minamahal, hallelujah, mag-50 years na, mga minamahal, ang gawain ito, mga minamahal, hallelujah, laksa-laksang anghel, laksa-laksang mga kaluluwa na, mga minamahal, ang nailapit, mga minamahal, sa paanan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Subalit hindi lamang ang ating ginagalang Malapastor Willie Estrada Almeida, mga minamahal, maging din po tayo. Bakit? Kaagapay tayo, mga minamahal, sa buong katotohanan, mga minamahal. Intindihin po natin mabuti, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit kayo'y hinirang ko at aking kayong inihalal upang kayo'y magsiyaon, mga minamahal, hallelujah, at
magsiyaon at magsipagbunga upang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay may bibigay niya sa iyo. Magsiyaon, magsipagbunga. Saan tayo magsisiyaon, mga minamahal? Sa buong sanlibutan ito, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Huwag po tayo manatili, mga minamahal, hallelujah, na tayo lang, mga minamahal, ang dumadalo, mga minamahal. Hallelujah, nandyan ang ating mga labot, nandyan ang ating mga kaibigan, nandyan ang ating mga kakilala, mga minamahal. Hallelujah, ang bersikulong ito, mga minamahal, hallelujah, mismo sa bibig ng ating dakilang Diyos, ito nang galing, mga minamahal. Hallelujah, dahil mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na nakilala, mga minamahal, siya ay totoong buhay at makapangyarihan sa ministeryong ito, mga minamahal. Dapat tayo, mga minamahal, hallelujah, yung kaagapay ng ating ginagala, mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil sa ating pagsusumikap, mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ay maibibigay niya sa inyo, mga minamahal, hallelujah, dahil sa ating pagtawag sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Napakagandang talata, napakagandang salita, mga minamahal, na binitawan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Lahat po tayo, mga minamahal, ay tinutukoy sa salitang ito. Lahat tayo, mga minamahal, binigyan, mga minamahal, hallelujah, ng tungkulin ng ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Dahil ikaw ang pinili ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, upang, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, upang, mga minamahal, hallelujah, ipatutuo mo, mga minamahal, hallelujah, na ministeryong ito, mga minamahal, ikaw ay binagong lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Mga minamahal, napakahirap, mga minamahal, hallelujah, ang ating paglilingkod. Subalit, mga minamahal, pilitin natin, mga minamahal, dahil tayo yung pinili na tunay, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos. Mga dahil marami, mga minamahal, hallelujah, ang krusada, mga minamahal, hindi na mabilang-bilang, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, sabi, mga minamahal, sapagkat marami ang mga tinawag, datapwat kakaunti ang mga hinirang, mga minamahal. Kakaunti ang pinili ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Basahin po muna natin ang Ebanghelyo, ang isang Mateo, ang kabanata po 22 at ang talata po ay 14. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Mateo, sa kabanata po ay 22, sa talata ay 14. Sapagkat marami ang mga tinawag, datapwat kakaunti ang mga nahirang. Amen. Lahat ng hinirang ng ating dakilang Diyos magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Tignan niyo po, mga minamahal, hallelujah, kung gaano tayo, mga minamahal, hallelujah, hinirang ng ating, hallelujah, kung gaano tayo pinili ng ating dakilang Diyos na buhay. Na tayo, mga minamahal, na narito, mga minamahal, hindi karapat, dapat sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, tayo, mga minamahal, ay marumi isang basahan lamang sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Sa 10, mga minamahal, na bautismuhan, mga minamahal, marahil isa ka, isa ako, isa tayo, mga minamahal, sa lahat, mga minamahal, hallelujah, na binautismuhan ng krusada, mga minamahal, hallelujah, hinayagan nung nakarinig ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sabi ng mahal na Panginoon, 10 ang pinagaling, iisa ang nakabalik. Sa madaling sabi, 10 ang nabautismuhan, mga minamahal, isa ang nagpatuloy, mga minamahal. Lahat ng nakakunawa, magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Napakarami, mga minamahal, hallelujah, ng tao dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Subalit ilan lamang mga minamahal, hallelujah, ang nagpatuloy, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, hallelujah, alam na ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Mula sa pambungad ng ating talata, mga minamahal, hallelujah, mula sa mga minamahal, alin na sasambit natin na salita, mga minamahal, hallelujah, na maraming mga propeta, mga minamahal, hallelujah, ay nitusan ng ating dakilang Diyos sa mundong ito, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hindi naglaon, mga minamahal, na wala, mga minamahal, hallelujah, ang salita ng ating dakilang Diyos sa kanilang puso't isipan, mga minamahal. Subalit, ang ating ginagala mula Pastor Will Estrada Almeida, hindi mabilang ang pag-ayuno, mga minamahal, para sa ating lahat, mga minamahal, para sa mundong ito, mga minamahal, upang, mga minamahal, mailapit sa paanan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, batid ng ating ginagala mula Pastor Will Estrada Almeida, mula sa awit ni Haring David, mga minamahal, ang 1,000 taon, mga minamahal, ay parang kahapon lamang sa harapan ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Tignan niyo po yun, mga minamahal. 1,000 taon, mga minamahal, ay parang kahapon lamang na lumipas, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ng ating dakilang Diyos, ito ang araw ng kaligtasan, wala ng bukas, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Sasabihin, mga minamahal,
Meron pa tayong gawain sa Friday. Meron pa tayong gawain sa Sunday. Hindi po, mga minamahal. Tandaan natin, mga minamahal. Sa bawat pagpunta natin, mga minamahal, hallelujah, bilang pinili ng ating dakilang Diyos, sa kanyang banal na gawain, isipin natin lagi, mga minamahal, na ito na ang uling araw, mga minamahal, hallelujah, ng ating pagpunta, mga minamahal, hallelujah, sa lugar na ito, mga minamahal. Wala nang bukas, mga minamahal. Kapag inisip mo ang bukas, mga minamahal, nawala yung pananampalataya, hallelujah, na ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos na buhay. Pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, ni Apostol Pablo, mga minamahal, hallelujah, maging sa aklat ng propeta Jeremias, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, nasa sinapupunan pa lamang tayo ng ating ina, o bago pa lamang tayo, mga minamahal, anyuan, mga minamahal, hallelujah. O bago, mga minamahal, tawagin, mga minamahal, hallelujah, ang ating ina at ang ating ama, mga minamahal. Nasa sinapupunan pa lamang tayo ng tiyan, mga minamahal. Grabe, mga minamahal. Pinili na pala tayo ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Basahin po na natin mula po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Galacia. Ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 15. Amen. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Galacia, Kapitulo 1, ang talata po ay 15. Ngunit nang magalingin ng Diyos na siyang sa akin ay nagbukod, buhat pa sa tiyan ng aking ina, at ako'y tawagin sa pamamagitan ng kanyang biyaya. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng dumaan sa pagkakasala, magsabing, praise the Lord. Tignan niyo po si Apostol Pablo, mga minamahal. Sabi niya, mga minamahal, hallelujah. Ngunit nang magalingin ng Diyos, mga minamahal, na siyang sa akin ay nagbukod, buhat pa sa tiyan ng aking ina, ay ako'y tawagin sa pamamagitan ng kanyang biyaya, mga minamahal. Nung nagkatawang tao ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, habang mga minamahal siya ay nakaupo, mga minamahal, ayon sa banal na kasulatan, mga minamahal, habang siya nangangaral, mga minamahal, mga makasalanan ang lumalapit sa kanya, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Yung mga alam ng manala Panginoon, mga minamahal, hallelujah, na mayroong takot, mga minamahal, hallelujah, at mayroong hallelujah, pusong dalisay, mga minamahal, hallelujah, may paglilingkod, mga minamahal, hallelujah, alam yan ng ating dakilang Diyos na buhay. Na parito bumaba ang ating dakilang Diyos sa mundong ito, mga minamahal, hallelujah, upang mga minamahal, ikaw na nawala, mga minamahal, na ilang taon, mga minamahal. Bagamat kanya-kanya ang pagtawag sa atin, mga minamahal, hallelujah, may nasa, hallelujah, kakapanganak pa lamang, mga minamahal, dahil sa Kristiyano ang kanyang mahal na ina, mga minamahal. Mayroon din tinawag, mga minamahal, sa karamdaman. May tinawag sa problema, mga minamahal. Subalit napakapalad natin, mga minamahal, dahil nasa pinapupunan pa lamang pala tayo ng ating ina, mga minamahal. Pinili na tayo ng mahal na Panginoon, kaya palagaan natin ang ating pagkapili, mga minamahal. Huwag hayaan, mga minamahal, na sa bawat araw ng gawain, wala po tayo, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, huwag nating basta-basta, mga minamahal, dahil sabi nga, minamahal ng iba, mga minamahal, dahil sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, may isang mananampalataya, mga minamahal, 10 kabahay niya maliligtas, mga minamahal. Unawain natin mabuti, mga minamahal. Kapag may sumunod na bersikulo, ang sabi mo, minamahal, kanya-kanyang kaligtasan. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Ang ibig sabihin, mga minamahal, hanggat tayo ay naglilingkod, mga minamahal, hallelujah, sa ministeryong ito at nagpapakainit, hindi man tayo karapat dapat, mga minamahal, hallelujah, hanggat tayo ay buhay, mga minamahal, ang ating mga loved ones, mga minamahal, hanggat hindi pa nagbabalik ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, tatawagin yan na mahal na Panginoon, dahil pangako yan ng mga minamahal, ng ating dakilang. Subalit, mga minamahal, hallelujah, ikaw na mainit na naglilingkod, mga minamahal, pagiwang-giwang ka, mga minamahal, hallelujah, ang lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Biblia po ang nagsasabi, huwag po tayong masaktan dahil in general po, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Tignan niyo po, mga minamahal, hallelujah. Ang sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, kanya-kanyang kaligtasan, mga minamahal. Darating ang araw dahil ikaw na mainit na naglilingkod sa malapit, tatawagin. Subalit kung ikaw ay pagiwang-giwang, mga minamahal, sabi, mga minamahal, magpanalanginan, mga minamahal, mag-ibigan, ibigin mo ang iyong kapwa, gaya ng iyong sarili, mga minamahal, kaya't idalangin mo sila, mga minamahal. Kung pagiwang-giwang ang iyong paglilingkod, mga minamahal, magra-rapture na hindi pa tinawag ang iyong mga labas. Pagampo na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Hallelujah. Dahil mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, nung nagkatawang tao,
Mga minamahal, ang mahal na Panginoon, nag-iwan siya, mga minamahal, ng mga magagandang halimbawa, mga minamahal, upang ating itong lakaran, mga minamahal. Sa unang Pedro po, mga minamahal, ang kabanata po ay 2 at ang talata po ay 21. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng unang Pedro, kabanata 2, talata 21, sapagkat sa ganitong bagay kayo tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo, na kayo iniwanan ng halimbawa, upang kayo sisunod sa mga hakbang niya. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Marami ang iniwan, mga minamahal, na halimbawa ang ating dakilang Diyos na buhay nung siya'y nagkatawang tao. Na ngayon, mga minamahal, hallelujah, tayo, mga minamahal, na pinili ng ating dakilang Diyos ang nagpapahalaga, mga minamahal, hindi man tayo karapat, dapat, mga minamahal. Dahil ang halimbawa, sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, dapat nating itong lakaran. Napakaganda, mga minamahal, hallelujah, ang iniwan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, upang sa bawat pinili niya, mga minamahal, lakaran ito, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Kami po na tumatayo, mga minamahal, hallelujah, kapag hallelujah, taga kami lamang, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, ang nagtagapagsalita ng ating dakilang Diyos. Isang basahan lamang, hindi karapat dapat, mga minamahal, subalit nasa atin pa rin ang pagsunod. Mga minamahal, subalit tandaan natin, mga minamahal, hallelujah, minsan lamang tayo dadaan sa mundong ito, mga minamahal. Minsan lamang tayo, mga minamahal, makakakilala sa katotohanan, mga minamahal. Dahil kapag dumating ang kamatayan, tumigil ka, mga minamahal, sa paglilingkod, at ang kamatayan dumating sa iyo, mga minamahal, asahan mo kung saan ka pupunta. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Alam natin ang mabuti at ang hindi mabuti, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, hallelujah, tandaan natin, mga minamahal, kung ano, mga minamahal, hallelujah, ang iniwan ng ating dakilang Diyos sa mundong ito, mga minamahal, na pinangangaral, mga minamahal, ng ating ginagalang mga pastor sa ating kapanahunan. Tignan niyo po, mga minamahal, bilang pinili ng ating dakilang Diyos ang ating ginagalang mga pastor, with Sada Almeida, hallelujah, na upang ipangaral, mga minamahal, sa lahat ng kinapal, mga minamahal, hallelujah, na may totoong Diyos at makapangyarihan, na kailanman hindi nagkulang sa mga tao, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Ano po, bago tayo tawagin, bago tayo tumagal ng 1 taon, 2 taon, 5 taon, 4 na taon, 10 taon, mga minamahal, kahit dekada, kahit 20 years pa, mga minamahal, hallelujah, sigurado, makikita natin, mga minamahal, hallelujah, ang hinalimbawa ng ating ginagalang malapastor Wildy Sada Almeida na hallelujah, ibinigay ng ating dakilang Diyos sa ating kapanahunan, mga minamahal, upang atin din po itong lakaran. Subalit sa mahal na Panginoon po tayo tumingin, sa mahal na Panginoon lamang po ang kapurihan, mga minamahal, hinalimbawa lamang din, mga minamahal, ang ating ginagalang malapastor Wildy Sada Almeida. Lahat magsabing, praise the Lord. Hindi mabilang na pag-aayuno, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, bago yan dumating sa ating kapanahunan, mga minamahal, binanggit na yan, mga minamahal, sa Biblia, mga minamahal, ang salitang pag-aayuno, mga minamahal. Halina kayo'y mula nung nag-ayuno, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos ng 40 days bago ipako sa krus, mga minamahal, sabi sa banal na kasulatan, kayo'y mag-aayuno pa ng masigit pa ang ating ginagalang malapastor Wildy Sada Almeida, napakang laking kalyo sa tuhod, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan mga makikita natin ang minamahal, ang ating ginagalang malapastor Wildy Sada Almeida, mga minamahal. Grabing pananampalataya, grabing paniniwala sa Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Na nandyan walang takot, mga minamahal, na ipangaral, mga minamahal, ang katotohanan, mga minamahal, at tayo, mga minamahal, ang naging bunga. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, dahil sinundan, mga minamahal, ng ating ginagalang malapastor Wildy Sada Almeida, mga minamahal, ang hallelujah, ang halimbawa, mga minamahal, na iniwan ng ating dakilang Diyos na buhay nung siya'y nagkatawang tao, mga minamahal. Hallelujah. Bakit? Dapat, mga minamahal, sa atin, mga minamahal, hallelujah, dapat mayroon tayong, mga minamahal, pagpipigil sa sarili, mga minamahal, upang tayo'y maging karapat dapat sa harapan ng Diyos, mga minamahal, magtiis tayo hanggang sa kanyang pagbabalik, mga minamahal. Basahin po na natin, mga minamahal, hallelujah, mula po sa sulat ni Tito, mga minamahal, kabanata po ay 2 at ang talata po ay 11 hanggang 13. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Tito, Kapitulo 2, ang talata po ay 11-12. Amen, praise the Lord. Sapagkat napakita ang biyaya ng Diyos na may dalang kaligtasan sa lahat ng mga tao,
na nagtuturo sa atin upang pagtanggi natin sa kalikuan at ang mga kahalayan ng sanlibutan ay marapat mabuhay tayong may pagpipigil at matuwid at banal sa panahong kasalukuyan ng sanlibutan ito. Amen. Even sa 13 po, mga minamahal, ako na po magbasa, nahintayin niya ang mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoong Hesus. Tignan niyo po ang tala sa 13, mga na hintayin mga yaong mapalad na pag-asa, mga hintayin natin yaong mapalad na pag-asa, mga hanggang sa pagbabalik, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay. Bakit, mga minamahal? Dahil tayo, mga minamahal, na nakakilala, pinili, mga minamahal, sa mundong ito, tayo yung may totoong may pag-asa, mga minamahal, haleluya, upang sumalubong, mga minamahal, haleluya, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, mula sa alapaap, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, yung pinili, mga minamahal, upang, haleluya, maghintay, mga minamahal, ng pag-asa, mga minamahal, haleluya, hanggang sa pagpaparito, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, haleluya, sikapin natin, mga minamahal, haleluya, batid natin ang mabuti at ang masama, mga minamahal, umiwas tayo, mga minamahal. Dahil sabi sa banal ng kasulatan, mga minamahal, huwag kayong magsiyaon, mga minamahal, haleluya, sa sanlibutan ito, mga minamahal, anumang gawa ng kaaway, marami na po, mga minamahal, ang gawa ng kaaway sa mundong ito, mga minamahal, batid natin ito, mga minamahal, ay nakakabuti, mga minamahal, subalit, mas marami dyan, mga minamahal, haleluya, ang paglinglang ng kaaway. Mga minamahal, kaya sabi, mga minamahal, mula kay Tito, mga minamahal, magkaroon po tayo, mga minamahal, haleluya, ng ating pagpipigil, mga minamahal, upang matuwid at banal, mga minamahal, sa panahong kasalukuyan ng sanlibutan ito, mga minamahal, hanggang sa kasalukuyan ng sanlibutan ito, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil tayo na pinili, mga minamahal, haleluya, kung babalik na ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, haleluya, tayo yung tinawag, mga minamahal, na maging ilaw sa sanlibutan ito, mga minamahal, huwag tayong padaya sa gawa ng kaaway. Lahat magsabing, praise the Lord. Magkaroon ng pagpipigil. Pag ang salitang pagpipigil, nandyan na yan lahat, mga minamahal. Dahil batid natin ang masama at ang mabuti. Labanan natin, mga minamahal, dahil kasama natin ang Diyos na buhay, dahil may totoong propeta, mga minamahal, haleluya, sa ministering ito, nananalangin araw at gabi, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Pinili tayo, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, hindi sa basta-bastang pagkapili, mga minamahal. Haleluya, napakamaraming tao, mga minamahal. Subalit sa mahal na Panginoon lamang ang kapurihan, mga minamahal. Subalit bukod tangi tayo pinili, mga minamahal, upang makapasok, mga minamahal, upang tagapagmana ng kanyang karihan, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil laging nangungusap, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoong Hesus, taon-taon, mga minamahal. Kung ating titignan, taon-taon nangungusap, mga minamahal, o taon-taon, mga minamahal, haleluya, nandyan, mga minamahal, haleluya, na sa bawat Kristiyano, sa bawat pinili, mga minamahal. Haleluya, nandyan, mga minamahal, yung pangungusap ng ating dakilang Diyos, upang tayo magkaroon ng pagtitiis, mga minamahal. Haleluya, upang tayo ay magkaroon, mga minamahal, ng pagpakikipagbakang espiritual, mga minamahal. Haleluya, haleluya, nandyan, mga minamahal, pagkikipagbakang espiritual, mga minamahal, haleluya, na hindi masasayang, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil po, mga kapag pag-usapan po natin yung sayang, mga minamahal, alam nyo po, mga minamahal, kahit taon na ang bilangin mo sa haleluya, gawain ito, mga minamahal, kapag tumigil ka sa paglilingkod, mga minamahal, yung pananampalataya, sayang yan talaga. Dahil hindi basihan, mga minamahal, kung tayo ay matagal na, kung tayo ay baguhan na, mga minamahal, ang malaga, mga minamahal, haleluya, haleluya, tayo, haleluya, sumusunod, mga minamahal, sa kalooban ng ating dakil. Bakit, mga minamahal? Dahil sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, lahat po tayo, mga minamahal, ay pantay-pantay sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Basahin na po natin, mga minamahal, ang huling talata mula sa Apokalipsis ni 1, ang kabanata po ay 2, at ang talata po ay 10. Amen. Maganda na po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal. Haleluya, magindi po, mga minamahal, haleluya, sa ating mag-miss altar ko for the sick. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng Apokalipsis, kabanata 2, talata 10. Huwag mong katakutan ang mga bagay na iyong malapit ng tiisin. Narito, malapit nang ilagay ng diablo ang ilan sa inyo sa bilangguan upang kayo masubok at magkakaroon kayo ng kapighatiang 10 araw. Magtapat ka hanggang sa kamatayan at bibigyan kita ng putong ng buhay. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal.
narito, malapit nang ilagay ng dyablo ang ilan sa inyo sa bilanggo upang kayo'y masubok, mga minamahal. Lahat ng may pagsubok, magsabing, praise the Lord. Lahat ng may problema, magsabing, praise the Lord. Lahat ng may karamdaman, magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na may subalit. Sabi, mga minamahal, huwag mong katakutan ang mga bagay na iyong malapit ng tiisin, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, malapit na nating tiisin, mga minamahal, ang mga bagay na yan, hirap na yan, mga minamahal, dito sa mundo, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil malapit na ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sabi, mga minamahal, halin magtapat ka hanggang sa kamatayan at bibigyan kita ng putong ng buhay. Ano yung putong ng buhay, mga minamahal? Doon na sa piling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Doon wala ng kahirapan. Doon, mga minamahal, wala ng karamdaman. Doon wala ng problema, mga minamahal. Halili, umulan man, umaraw, wala na yan, mga minamahal. Pagkus liwanag na lang, mga minamahal, pag-ibig na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Tayong lahat ay sama-sama, ikaw, ako, siya, mga minamahal. Magsasama, sama-sama doon sa buhay na walang hanggan, mga minamahal. Babalik na siya, mga minamahal, para sa iyo. Babalik na siya para sa akin. Babalik na siya para sa ating lahat, mga minamahal. Totoo ang Diyos, mga minamahal. Sa ministeryong ito, mga minamahal. Hallelujah, mga minamahal. Marapit na siyang babalik, mga minamahal. Siya'y buhay, mga minamahal. At siya'y totoong makapangyarihan. Walang salita na hallelujah, lumabas sa bibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kailanman, mga minamahal, hindi niya gagawin, mga minamahal. Ito na ang araw, mga minamahal, ng kaligtasan, mga minamahal. Huwag na nating hintayin pa ang bukas, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Tandaan natin, mga minamahal. Sabi sa uling talata, mga minamahal, malapit ng ilagay, mga minamahal, kung nakakaramdam ka ng problema, kung nakakaramdam ka ng pagsubok, mga minamahal, kung nakakaramdam ka ng mga bagay gawa ng kaaway, mga minamahal, Biblia ang nagsasabi, mga minamahal, magtapat ka lang, mga minamahal, hanggang sa pagparito ng ating dakilang, hanggang sa kamatayan. Sa huling hininga mo, mga minamahal, nangako ang ating dakilang Diyos, isasama ka niya sa buhay na walang hanggan, dahil nangako ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, saan man ako pumaroon, mga minamahal, hallelujah, doon naman kayo doon. Grabing pag-ibig, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, hindi na po pagtatagal, mga minamahal. Hallelujah, awitan na po natin ang ating dakilang Diyos. Narito po, mga minamahal. Hallelujah, ating beloved Elder Beloved Dio. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Bishop, elders. Amen. Praise the Lord. Ating po awitan. Pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Paghihirap ba o pagsubok ang humahadlang sa'yo? Problema ba ito o pag-uusig ng mundo ang sa'yo'y nagtataboy upang hindi magpatuloy? Ang tawag pa niya na walang hanggan, na walang dumating na mga pagpapala. Talikod ka ba sa kanyang ipinagagawa na mabuting balita ay mahayag sa kanila? Ikaw ay hinirang ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniyatang. Ikaw ay hinirang ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan
dakilang bagay na sa'yo'y inihatak. Ikaw ay hinilang ng Panginoon. Upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y inihatak. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Basta sa ating pinag-aralan, mga mahal, hallelujah, kung gaano tayo kapalad, mga mahal, na tayo ay pinili ng dakilang Diyos, hallelujah, na kung ating titignan, mga mahal, hallelujah, sa napakaraming tao sa ating paligid, mga mahal, ngunit isa tayo sa kinahabagan ng dakilang Diyos, hallelujah. Hindi ba natin ito may pasalamat sa buhay na Diyos, hallelujah, hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, minamahal, na sa dami-dami ng mga tao, isa tayo sa kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Ating ipabot ng taus-pusong pagpapasalamat sa dakilang Diyos. Sa grabing pagpapala ng yan, minamahal, hindi dahil sa ating kagalingan, hindi dahil sa ating kabutihan. Hallelujah. Kundi dahil sa mabuti ang ating Diyos. Hallelujah. Ikaw ay hinirang ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang dakilang Thank you, Jesus. bagay na sa'yo'y Hallelujah, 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 hallelujah. ikaw ay hinilang ng Panginoon Thank you, dear Jesus. Hallelujah. upang maglingkod Napakabuti mo, mahal na Panginoon. sa Hallelujah. Kanya Salamat, habang mahal na Panginoon. panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y inihatak. Ikaw ay hinilang ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y inihatak. Ikaw ay hinilang ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y inihatak. ang dakilang bagay na sa'yo'y inihanda. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord Jesus. Hallelujah. Mga minamahal, lalo na po sa ating beloved viewers, hallelujah. Tagapin niyo po ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi biro-biro ang buhay sa mundong ito, hallelujah. Napakahirap ang hindi ka mapasama, hallelujah, sa pamimili ng buhay na Diyos, hallelujah. Sa ating mga minamahal na bisita, kung meron man po tayong bisita dito, minamahal, sa ating beloved choir, hallelujah. I-assist natin ating mga mahal na paguhan, hallelujah. Hallelujah, ating po tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganon din sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, ating po tanggapin ang ating dakilang Diyos, hallelujah. May 4 na reglamento ng kaligtasan, hallelujah. Una po, minamahal, ang pananampalataya. Isa pong kayo na pananampalataya, minamahal, hallelujah. Kayo may pananampalataya natin sapagkat kayo'y nandito sa banal na gawain at nanood sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Kayo nakinig ng salita ng Diyos, hallelujah.
Dahil sabi nga na banal na kasulatan, sa pakikinig ng salita ng Diyos, din nakukuha ang pananampalataya. Hallelujah. Hallelujah. At pang pangalawa po, minamahal, ay ang pagsisisi. Kaya kinakailangan po ang tao ay magsisi. Sabi ng banal na kasulatan, walang matuwid, wala kahit ng isa. Lahat ay nagkasala. Lahat ay hindi nakaabot sa pamantayan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya kinakailangan natin magsisi, tanggapin. Hallelujah. Hallelujah. Na talagang tayo nagkulang sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At ang pangatlo, minamahal, ay ang bautismo sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Sabi ng Acts 2:38, hallelujah. Magsisi kayo at magbautismo sa pangalan ni Kristo sa pagpapatawad ng mga kasalanan at tatanggapin nyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Hallelujah. At tunay minamahal, hallelujah. Kapag tayo nabautisman sa pangalan pinakamamahal pa Jesus, kagaya din ni Nicodemo, hallelujah. Isa na siyang leader ng relihiyon, ngunit nagtanong pa sa ating pinakamamahal na Panginoon kung paano maligtas. Ngunit sabi ng pinakamamahal na Panginoon na kailangan talagang mailubog sa tubig. Mabautismohan sa pangalan pinakamamahal na Panginoon. At ang pang-apat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang gagawa po niya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung atin po nakikita manamahal, yung ating manamahal na mga beloved choir na nag-aawitan, na nanginginig, nagtitremble, hallelujah. Lumihiyaw ng grabing pagpupuri sa Diyos, hallelujah. Talagang halos na kuryente ng ilang libong voltahe manamahal. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo, hallelujah. Yan ay selyo ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya minamahal sa ating mga minamahal na beloved viewers, kung ang mga reglamento ng kaligtasan ito hindi sa inyo, wala sa inyong kinabibilangan ng mahal, pumarito na kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade. Dito, kumpleto manamahal para ikaw ay magkaroon ng kaligtasan. Palakpakan para tayo pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Puri manamahal, kaya manamahal, sa ating mga may namahal na bisita, itaas niyo po ang inyong dalawang kamay, maging sa ating beloved viewers. Hallelujah. At sumunod sa maikling panalangin na aking sasambitin ng pagtanggap sa ating dakilang Diyos. Kinakailangan nating tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, hindi lahat ng tao ay nilikha ng Diyos, ngunit hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Ang binigyan lamang ng karapatan maging anak ng Diyos yung tumanggap sa kanyang marilagat banal na pangalan. Hallelujah. Kaya tanggapin niyo po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sumunod po kayo sa panalangin na aking sasambitin. Hallelujah. Mahal na Panginoong Sus, maraming salamat sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po ay humihingi ng tawad sa lahat ng kasalanan simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. 10 ng mga mahal ko sa buhay, sa pangalan mo, mahal na Panginoong Jesus, na aking tinanggap. Amen. Amen. Praise the Lord. Kami na po manalangin sa inyo, mahal. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa unang dalang, beloved Pastor Valdez Chadal, may daamin sa panalangin mo ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aming mga minamahal na kapatid na bagong tumanggap lamang sa iyo, mahal na Panginoon, namin sa dalangin, mahal na Panginoon. Hallelujah. Na anuman ang kanilang kahilingan, mahal na Panginoon, ang kanilang paglapit, o Diyos, tugunin mo sa iyong mahimalang kapamaraan, mahal na Panginoon. Lalo tigit, mahal na Panginoon, itong ilagay mo, mahal na Panginoon, na ito yung umpisa ng kanilang paglilingkod. Sila aming makasamang magpuri sa iyo, marilagat na pangalan, o Diyos, hallelujah. Amin samot dalangin din, mahal na Panginoon, na yung kahabagan sila, 10 ng kanilang mamahal sa buhay. Isulat mo ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay, dyan sa kalangitan. Sa pangalan ng Jesus, sa unang dalang, beloved Pastor Balstad Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tayo po'y manalangin ng mahal para po sa ating mga pangailangan. Hallelujah. Ngunit ating munang ipanalangin ng mahal ang ating beloved evangelist Pastor Balstad Almeida. Hallelujah. Ating muna idalangin naman ng mahal mga taong patuloy na dumadalangin sa atin. Hallelujah. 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 Mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal Panginoon Jesus. Hallelujah. Una tigit, lalo bago po lahat, o Diyos, kami po humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, sa mga kami nasumpon sa mga kinaan. Sa mga nagawa na isip, nagawa na hindi mo kinalugdan, o Diyos, hallelujah, nabanggit, hallelujah. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon, ugasan mo kami na yung banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, hallelujah. At sa unang dalang, beloved Pastor Valdez Almeida, aming samot panalangin, mahal na Panginoon, aming beloved evangelist Pastor, patuloy bigyan ng kalakasan, mahal na Panginoon, haba ng buhay, mahal na Panginoon, upang mahaba pa namin makasama ang beloved evangelist Pastor Valdez Almeida. Amin samot na langin din, mahal na Panginoon, sa kanilang beloved daughter, hallelujah, beloved Ate Peach, hallelujah,
Pitch Almeida, Isguera, mahal na Panginoon, ay yung kahabagan, mahal na Panginoon, hallelujah. Ano ba nararamdaman, mahal na Panginoon, yung pag-ibig, Diyos, hallelujah. Biglan sila ng kalakasan, mahal na Panginoon, hallelujah. Kahabagan sila, mahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din sa lahat ng mga minamahal na magkagawa, patuloy silang kahabagan, panghawakan, mahal na Panginoon, patuloy bigyan ng kagalakan, O Diyos. Hallelujah, maging sa mga minamahal na kapatiran, anumang kanilang mga problema, hallelujah, mga pagsubok, hallelujah. Al ka naman ng mga hinaing, mahal na Panginoon, yung pagkaloob sa iyong himalang pagkaparaan, mahal na Panginoon. Aming mga minamahal na kapatid na nasa banig pa ng karamdaman, O Diyos, yung ibangon, mahal na Panginoon, pagalingin sila, mahal na Panginoon. At anumang kanilang mga dalangin, O Diyos, patuloy pagkaloob, hallelujah. Pagpalain mo kaming lahat, mahal na Panginoon, lalo tigid, bigyan ng kagalakan sa paglilingkod, hallelujah, at laging panghawakan, mahal na Panginoon, sumamin lagi ang iyong pag-ibig, mahal na Panginoon. Ito ang aming samot dalangin sa inyo po pinakapangapangyarihang pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tayo po yung manamahal, hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah. Ay may mga karamdaman manamahal, ipatong ang kanilang kanang kamay sa kanilang ulo, hallelujah. At ang kanilang kaliwang kamay kung saan nandun ang karamdaman, hallelujah. Ating ipanalangin, manmahal, ano mga problemang yan, mga hinaing, manmahal, hallelujah. At maging sa ating mga pinamahal na kapatid na may mga problema, itaas ang dalawang kamay, hallelujah. Tayo manampalataya, magtiwala sa ating dakilang Diyos. Tandaan natin, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah. Sa iyong makapangyarihang pangalan ay yung sinabi, mahal na Panginoon, hallelujah, na kami magtitiwala at manampalataya, walang imposible sa iyong marilagat, mahal na pangalan, hallelujah. At sa unang dalangin, beloved Pastor Valdez Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng karamdaman, demonyong leukemia, TB, diabetes, hallelujah, demonyong cancer, hallelujah, ubos, sipon, lagnat, hallelujah, COVID-19, lahat ng uri ng gawin ng kayo, lahat ng problema, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kayo, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po tumayo ng mahal. At tayo tatalon ng 3 beses bilang hiyaw, humiyaw ng hallelujah. Praise the Lord. Bilang hiyaw ng pagdadagumpay. Sa ating mga minamahal na baguhan, kung meron po tayo minamahal, huwag ikahiya ang paghiyaw ng hallelujah, praise the Lord, dahil sapagkat ang ibig sabihin niyan, kalulhatian at kapangyarihan ay nauukol sa ating Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, bilang pagtatagumpay, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ang lahat ng kapurihan pagpapasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang at tayo minamahal.